guys, it's Des again and welcome back to my channel. For this video guys, gagawa tayo ng DIY ring light. Ano yung pinagkaiba nito dun sa mga ibang video ng mga YouTuber na gumagawa din ng DIY ring light? Ang pinagkaiba lang talaga nito is ako yung gumawa, tapos yung video nila sila yung gumawa. Almost the same lang na lang to dun sa mga video nila kasi kumuha din ako ng mga ideas dun. And wait lang, maalog yung camera. Ayan. Ba't maalog? Ba't maalog ka? Ayan yun na maalog. Kunwari lumilindol na lang. Ano yung sinasabi ko kanina? Nakalimutan ko. And guys, inayos ko na yung yung lazy pad ko kasi maalog. So, without further ado guys, let's do this. Yung pinakauna nyo talagang kailangan is scissors. Next na kailangan natin is karton. So, yung karton, shinape ko na siya ng circle. Ganyan. Tapos nilagyan ko siya ng nitong mga karton din to dun sa pinagupitan ko. Nilagay ko dyan kasi medyo tupi-tupi siya, natutupi-tupi para lang mas lalo siyang tumigas. Kasi kailangan guys matigas yung karton. Next naman is itong reflect. So, para siyang reflect. Ano to? Heat insulator. Pwede din kayong gumamit ng foil. Pwede din nun kung wala kayong heat insulator. Kasi ito guys, marami kaming ganito dito sa amin. So, nag-circle lang ako dito. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako nag-circle ng ganyan. Ilalagay ko, isingit ko dito sa video mamaya. Pasabihin ko sana down in description box. Hindi ba lang pwede. Flashback. Kailangan natin ng... may paa. Kailangan natin ng tape. Kailangan natin nitong tape. Ano to? Tawag dito? Masking tape ba to? Packing tape. Duct tape? Duct tape ano to? Kailangan natin yan para madikit natin ito doon. Then, ang pinaka-kailangan talaga natin dito is ilaw. Siyempre, para tayo makakagawa ng ring light kung wala tayong light. So, ito, nabili ko to sa Shopee, guys. Worth 69 pesos. 100 LED lights to. And, lalagay ko dun sa description box kung saang shop ko siya nabili. Pwede kayo dun bumili. Kasi, ang ganda nito, guys. Start na. And, unang gagawin nyo nga is, di ba, yung mag-circle kayo ng ganito. Kung gaano kalaki yung gusto nyo maging shape, ay yung size ng inyong ring light. So, ako ganito, kasi laki ng mukha ko yung butas. Basta medyo malaki sa mukha nyo, guys, mas maganda yun pag medyo mas malaki sa mukha nyo. Then, ito, gugupitin ko lang to. Yung circle. Sa likod ako nag-circle, guys, kasi hindi kayo makakapag-circle dito sa harapan. Dito kayo mag-circle sa likod. And ball pen, hindi pwede lapis, hindi makikita. Gugupitin ko lang to, guys. Guys, yung tips ko lang sa inyo kapag magugupit kayo nito nasa heat insulator, huwag nyo sasagad dun sa line na ginawa nyo kasi baka mamaya kapos dun sa ginawa nyong karton. So, kapag sobra, okay lang magbawas kasi mas mahirap magdagdag kasi magbawas. So, yung dito naman, sa gitna, kapag gugupitin nyo na yung gitna, magbubutas muna kayo. Butasan nyo muna kahit saan. Dito. Ayan. Tapos, gupitin nyo. Ito, nagupit ko na to kanina. Tapos gupitin nyo siya. Ganyan. Parang pizza. Tapos, gugupitin nyo naman. Yan, pag ganon. Ganon din, huwag masyado isasagad dun sa linya na ginawa.
Ayan na guys, nagkupit ko na siya. And tingnan natin kung magka-size. Tingnan nyo, sobra siya. So, pwede mo siyang bawasan or kahit wag mo na bawasan, pwede naman. Ayan na siya. Ididikit ko lang ito dito gamit yung duct tape or yung masking tape or kung ano man yung tape na yon. Hindi ko alam yung tawag. Ayan guys, ganito lang yung ginawa ko dun sa tape. Ginanyan ko lang siya dyan. Kasi mamaya didikitan pa naman natin dito yung itong heat insulator para magdikit sila. Ngayon, didikit ko lang to guys. Dito. Make sure na tama yung dikit. Ayan. Nadikit ko na. Ayan siya. May sobra dito guys. Okay lang yan. May sobra. Okay lang yan. Bilog pa rin naman. Tignan nyo. May dumi. Okay. Siguro tayo ng ihipis sa ng daga. After nito guys, yan. Nadikit ko na. Inisip ko kung didikitan ko pa siya dito. No, clear na lang. Pag didikitan nyo dito, clear lang na tape yung ilalagay nyo para hindi kita dito sa labas ng ring light. So, yan, ididikit na natin itong lights natin dito. Ipapaikot natin dito. Paikot na ganon. So, ayan guys. Ito yung pinakadulo. Ito yung controller. Tapos, ito naman yung pangsaksak. Yan, ilalabas natin yan. Hindi natin yan isasama sa dikit. Pero dito, yan, maglalagay tayo ng tape dyan. So, sad to say, wala kaming clear na tape. Kaya ito na lang gagamitin natin, itong masking tape. Hello, parang ang pangit pag masking tape. Ito na lang kaya. Dito na lang. Wala kasi kami clear eh. Ubus na. Ito na lang gagamitin. Pero onti-onti lang kasi mahal ito. Baka magalit sa akin si Papa. Ba yan? Yan, i-tape natin siya dyan. Tapos itong light, iikot na natin dito. Hindi muna tayo maglalagay ng tape, guys. Few moments later. Ito na mga besh, tapos na. After 30 minutes, ang hirap pala maggawa nito. Ang hirap mag-ikot-ikot ng ilaw. After 30 minutes, guys. Excited na ba kaya? And tada! Ito na ang ating ring light. So, ito, sinip ko lang to dito nito. And ito yung pinakapansaksak niya. Electric kasi ito, hindi siya yung battery. Ito, hindi ko alam kung ano to eh. Siguro ito yung lagayan ng pansaksak kapag hindi ginagamit. Yan. Lagay ko lang, siningit ko lang siya dyan. Itatry natin to guys, isasaksak ko. Yan. Ito yung isa niyang mode. Tapos, ito. Siyempre, hahanapin nyo yung mode na naka-steady lang. Ito, yung naka-steady lang. Ay, hindi. Namamatay.
Ito. Ayan siya, guys. May ring light na tayo. Tatry ko siya dito. Nasa likod nitong camera. Maliwanag kasi dito eh. Punta tayo doon sa kwarto, doon sa isang pinagpipilman ko. Ayun mga besh, nandito tayo sa kwarto. Sabi dito, 8 daw na pindot para maging steady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Number 7 lang pala kasi number 7 lang na pindot. Ayan siya guys, pag may ito yung ring light. Oh, di ba bongga? Bongga ba? Ang ganda! Tignan yung mata ko. Oh, may bilog sa aking mata. Ay, maalog. Yan yung gusto ng mga... Shh, huwag ka malikot. Tumaalog yung camera ko. Ayan siya, guys. Oh, di ba? Ang ganda. Ring light na ako. Wait lang, gisin natin. Ang ganda. Pang ano, pang thumbnail. Baka kapag makeup tutorial na ako kasi meron akong ring light. Yung kitang-kita na yung hindi pantay na kulay ng kilay ko. Kapag may ring lights. Ayan guys. Ganda. Palayat yung ilaw. Oh, di ba? Kahit mo tayo ilaw, pwede ako mag-film. Ganda. Di ba may ring light na ako, 69 pesos lang. Yung mga besh, nakapatay yung ilaw. Ayan, guys. Tinan niyo yung mata ko, may bilog. Di ba 69 pesos lang may ring light ka na? Ayan guys, kung may nakuha kayong ideas and kung nagustuhan nyo tong video ko, please like and subscribe to my channel. Para sa iba pang mga DIY, subscribe na kayo sa channel ko guys. Masaya-saya ko, may ring light na ako. Makakapag-makeup tutorial na din ako sa inyo kahit hindi naman ako magaling mag-makeup. Makeup video lang, hindi makeup tutorial. And ayan. Saya-saya ko. I'm so speechless. Ipapatong ko po to sa aking tripod. May tripod kasi dito na hindi na ginagamit. Ipatong ko itong ring light din. Ito na natin yung ilaw. Ayan. Pero parang mas maganda pag nakapatay yung ilaw. Patay na natin ulit yung ilaw. Ayan guys. Kung nagustuhan nyo nga itong video ko, i-like and subscribe nyo yung channel ko. And yung pala guys, itong mga ilaw-ilaw is mumurahin lang to guys. Buy at your own risk pa rin. Nasa sa inyo kung bibilhin nyo ba yung mumurahin lang or yung mamahal. Nasa sa inyo yan. Pero ako, pagkatsagaan ko muna itong mumurahin kasi wala pa naman akong pera. Siguro pag nagkapera na ako, bibili ako nung mas safe na ilaw kasi ito parang umiinit siya. Pero okay lang naman. Minsan-minsan lang naman gagamitin. And ayun guys, yun nga kung nagustuhan nyo, ulit ako, i-like it, subscribe nyo. And mag-comment kayo sa baba kung meron kayong mga question na sasagutin ko yan. And bye!